sa McDonald's tapos sa Jolibee ni Kaon. Guys, lakaw na po niyo. Lakaw na po. Musik ke PUTO. Dito kami sa Jolibee para guys, dito kami sa Jolibee ngayon. Subukan namin kumain ng Jolibee. 1 year naman hindi nakakain ng Jolibee. Ngayon lang. Nakalimutan ko na yung lasa. Ano kaya lasa ni Jolibee ngayon? Sarap pa rin. Hindi daw. Nakalimutan ko yung lasa na french fries. Sama pa yung nakuha na. Wala tayo po anong gatong tayo. Pwede sa batay pag walang ganito. Narinanong. Meron pang ganito. Gusto ng ginawa. Mga para. Kahapa pa. Reklamo na partner ko dugay. Ang dami na bumabas na yung katotohanan, no? Tingnan ko. Ulang. Wala ka daw? Sabi na kasi excited. Sa tuloy nung tinagaw Jolibee ka, excited siya. Tindiis na lang. May tikaw to, may siya. Plastic na naman. Hindi ka ma-appeal na yun. Hindi ka vlog. Hindi ka ma-appeal sa camera. Di, ikaw lang yun. Wala mo camera mo. Gago. Gago mo sa camera. Ano ba ito man? Hindi mo kapakita. Mutong-tong ko niya mo. Hindi mo kita ka. Di, pwede lang. Sarili mo. Patuloy na yung Jolibee. Wow.
Pwede ka ulit. Baboy ano? After 1 year, nakaulit. Pasalubong sa anak. Ha? Hindi. Ito ka, yan. Ha? Ito ka, pamilya. Mama, kita kan? Galing. Why nakita? Heart. Hangin juga. Galing. Mayroon kami na punta sa Jolibee. Kami na umanak ng Jolibee.
Ning kamot daw siya.